pagtatapos ng taon, iyong alalahanin kung paano pinagpala ng Malapagyang. Sa taong ito'y maraming kalamidad ang dumating. Ngayon, mga kababayan natin, walang tahanan, na walang sa buhay, na walang pag-asa. Nasirang tahanan, na wala ng negosyo na hanap buhay. Pero ikaw ang dumating pa ng predicament, ang mga trials. Narito pa rin tayo nagpapasalamat sa Diyos na tunay at buhay. Nagbibigay ng tunay ng ngiti sa ating mga labi. Nagbibigay ng tunay ng kapayapaan. Gumagabay ng iingat sa akin. Ang sabi ng awitin, O Jesus, salamat po. Hindi may karapat-dapat tayong pinatawan ng Diyos. Ikaw ang naging dahilan. Ako ang naging dahilan. Kung bakit may paso. Upang alalahanin, minsan na po, na mayroong Diyos na napakabuti. Minsan na po man natin awitan ng ating malupay ng pamilya. Hallelujah! Thank you, Lord! Salamat, malupay Lord! Hindi kami karapat-dapat. Kinabahan kami. Ang mundong kinagisnan, basta salamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Oh, Jesus, salamat po at kami pinatawad mo. Kahapon ko'y hindi matanaw, ako ngayon bago. At kahit magod naman ang mundo kinagisnan, basta salamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Oh, Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y hindi matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magod na